Yo, what's up mga kabochok? What's up mga kabochok? So guys, may bisita ako ngayon. Naranasan niyo na ba yung mabad trip ka sa papa mo or sa mga magulang mo? So nandito ko siya. Yan si Marv. Napagalitan siya kanina, napagalitan siya kasi may ginawa siyang katarantaduhan kaya pumunta siya dito sa bahay. So ngayon guys, ipaprank ko siya. ipaprank. Taguan natin yung ano ba yung tataguan. So kukunin natin yung phone niya. So hindi ko to ipapakita sa kanya hanggang magalit siya. Hindi ko ipapakita sa kanya to, hindi ko ibibigay. So, tingnan natin kung ano yung reaction niya. Kung magagalit, matatawa, or mawawangbo ba siya. Basta, i-set up ko lang yung camera. Let's go! 2,000 years later. Meanwhile. Oy Brad, kumusta naman ka Brad? Ano naglagot? Pagising sa umaga, mga alsa. Ano matawag Brad? Ano matawag? Wala. Kaya tao diri, oy. Itarang dua ganina din. Muli na ka? Lagay ako sila papa. Magbinot-an, nagog ka, magbinot-an na ba? Inom ka muna dyan ng water. Pagising sa umaga, ay kay basig kuan. Bati kay rug salida man pod. Ang cellphone Brad. Ha? Galo. Nagdalab di kag cellphone niya nina. Ano mo gusto mo ko? Galo, o kabalo, pag ka hipos man. Asa man dali magibutang, tingnan sa mong bulsa. Tara man diri. Asa na? Kasi gas kwarto basi ga charge ka dira. Aka na dagway to. Asan ka na magibutang ganina? Huwag po yung telepon dari. Dinas lalong. Sa ulo na lalong naramang ko diri. Opo ila imisulod man po dari. Ya, ganina dito ko sa kwarto ra ako. Asa good Brad? Manggut ko. Ako man ay patingin na. Wala man ko. Ikaw ra gagamit ng cellphone. Wala dito anak, di labot. Oh, wala man good. Wala lagi dito. Ahay. Gising sa umaga. Asa good Brad? Wala lagi Brad. Wala ko kay labot Sige na good Brad. Wala lagi Brad. Oo.
Saan? Magkubo ko dire. Wala man, oo. Chok, chok, chok. Wala. Bulungan ko dira. Nara na dire. Perbasi ko, apo ka kadalag ko. Sige, barguan kag cellphone. Ano man mo dire? Papa nimo. Ano man dire sa lamesa kay Nor dire? Wala man, bro. Wala lagi. Wala dyan ko kayo labot. Brad, George, tingin ako, Brad. Wala, Brad. Wala lagi, oh. No, headset ramang ko mong dala ganina. Mura man na yung dala ganina pag-ari mo. Bad trip pa tayo. Ang tag-cellphone. Wala. O po kong kabalog na. Bay, nisulod diri ganina kay dili na ba kwarto po. O po kong dito kabalog yun. Sulay ragog uli sa nang bidkit na Wala mo kagadalag cellphone ganina. Gud kay natulog na ako sa kwarto. Katawa ka, oh. Asa bitaw? Magkatawa ko kunin yung gud kay ako yung masangin na natulog ra ta kay ato natulog kaya masangin na. Pag uragay ko diri galing ni gawas, Sa nagboy. tara lagi na sa inyo nga Brad nabilin to na. Or basig po nga dira. Ito, Brad, asa dito, Brad? Wala lagi Brad, wa jud ko kay labot. Wait, ba nang wala ng cellphone? Mas pait tumawadaan kag uyab. Sige ra. Ito ka gabi mo ang rapo dire. Wa ko gabi no ang. Uy wala, ala. Wala lagi na ako lagi, wa ko gabi no ang lagi Brad. Pagising sa umaga. Wala lagi ka kadalag cellphone ganina lagi. Tuara lagi nas inyo lagi. Masa mo na ako ng imong cellphone ko no? Di mo ko ilabtanan to pagkatao ko. Ay, Oh. Sulay ra kay ko ulit bisig na anak dito ra. saan pa ta dito? Basige ko ato si mga kuan pag umangkon diri ganina. Ano? Kita ra duha dire. Oy, naam ko sa kwarto basige kuan ba ni sulod. Di ko kay na abri ra man ni oh. Abri ra ni kanina. No. Marag mao na. Oh, Di ko Anak ang dire yung nagkakapuyo. asa ang cellphone? I don't know. na mura si Bintong lagi nagakuha Brad, si Bintong nagakuha Hindi na Brad. lang daw. Oh, dito ka? Di nagakuha. Ano si Uncle? Dito ako. Nasa pa ulit. Hindi ka? Tatay. Meanwhile. Tarkwani. May pa makasakan. Kita pa ang cellphone. Kanya, hindi namin mong pagkahinan at ang mag-ako nga wag pupunong mo ng cellphone ako pagkay pagali yung cellphone. Pag nawala ang cellphone. Asa yung cellphone dyan? Di charge. Di charge. Oh, dito. Dito ako. Pag nawala ang cellphone. Dito. Bit- Sana po na. Tuara lagi na sinima lagi. Wala mo kung kagadag cellphone ganina so very good, promise. Nalimot ra ka kay gaaway ba mo ganina ba ya? Pagising sa umaga, sir. Wala nga po gabi nung... Pagkatawa rin ko sa mong naon kay Ilaw kaya ka. No, ikaw ko nang mawala ng cellphone. Ya ako tayo masangin lan. Wala ako. Chill. So, pag chill nga ikaw ko nang mawala ng cellphone. Gago gi-prank ka. Pikon-pikon, daray mong cellphone dong. Parang na mo. Wala na ako. Yo, what's up? Kabojok! Ayun na. Grabe. Ano ka, muli na ka. Ako iglantang kabalo. So guys, tara dito na kutob. Kita na po ninyo kung sa reaction ni Mervin. Maling isugas tao. So guys, hope na enjoy mo. So guys, dito rami, dinirami taman.
kay nangisog des Merben. So, kung wala pa mo ka-subscribe sa among channel, subscribe na and click the notification bell para updated kayo sa aming mga videos.